Sa bawat haplos parang bumagal ang oras. Hindi ito basta pagnanasa, may bigat, may damdamin. Ang bawat halik ni Marco sa leeg ni Elian ay parang tanong, hanggang saan mo ako kayang tanggapin? At ang bawat ungol ni Elian ay sagot, hanggang sa dulo. Marahang pinasadahan ni Marco ang palad niya. Sa tagiliran ng binata, nadadama ang init ng balat, ang banayad na panginginig. Puro butot balat ka pa rin, bulong niya may halong biro. Pero ang init mo sa kamay. Tumawa si Elian bahagya habang nakapikit. Ikaw din, parang laging may apoy sa katawan mo. Sa ilalim ng lilim ng scaffolding at tabing ng mga hollow blocks, naging mundo nila ang isang sulok ng site. Isang mundong sila lang ang laman. Hinila ni Marco ang sando niya pataas dahan-dahan at si Elian ang nagpatuloy. Sa unang pagkakataon, nakita niya ng buo ang katawan ni Marco. May mga pilat, may mga tan at may kasaysayan. Hindi perpekto pero mapangakit, lalo na kung paano ito humihinga. Parang laging handang sumalo ng bigat. Inilapit ni Elian ang mga labi niya sa dibdib ni Marco. Marahang humalik sa gitna, mainit. Amoy araw, semento at pawis. At sa gulat niya, narinig niyang napahinga si Marco ng malalim. Isang ungol na parang pigil. Parang sinisikil. Hindi ko alam kung tama to. Bulong ni Marco habang pinapatong ang noo sa balikat ni Elian. Pero hindi ko na kayang itago. Walang makakaalam, sagot ni Elian. Habang ang mga daliri niya ay gumapang sa likod ng lalaki, marahang humagod pababa. At kung ito lang ang meron tayo, ayos na muna sa akin yun. Pumikit si Marco. Hinawakan niya ang batok ni Elian at muling sinil ng halik mas madiin, mas desperado. Hindi na ito pag-aalinlangan kundi pagsuko. At habang lumalalim ang araw, habang umiinit ang hangin at humuhuni ang mga kuliglig, unti-unting nawalan ng laman ang pagitan nila hanggang sa katawan na lang ang natira.